Hi and welcome sa channel. Today we're going to unbox a different tech than usual. So this is the B660M Aorus Pro AX DDR4 from Gigabyte. I bought this for my wife's PC and I got this from IT World for 10.5k pesos. Some of you might think na ang mahal nito for a motherboard, especially na for 12k pesos may H610 motherboard ka na with Intel i3 12100F processor. Pero to justify my spending, probably the most important feature ng B660 for me na wala sa H610 ay nagsusupport ito ng memory overclocking and PCIe Gen 4 na ito. Other than those two, may RAID configuration din and 2 more PCIe lanes and a couple more of USB kung importante sa inyo yun. So again, this is the DDR4 edition. Dahil sobrang lugi ng DDR5 as we speak. Halos doble yung presyo for the same capacity and performance. Personally, I will also go for B boards kahit na Intel or AMD pa yan. Dahil mid-range, So sakto lang siya. So opening the box. First is may antenna. So yung AX sa name ng motherboard na to stands for wireless AX. So yung motherboard na to may built-in Wi-Fi at saka Bluetooth. So next is ito na mismo yung board. So itabi muna natin siya. Sa ilalim may dalawang SATA cable. Screw for M.2. Another screw for M.2 individually packed. Then standoff for M.2 again. Then manual. So sa lahat ng manual sa DIY PC, ito talaga yung binabasa ko kasi sobrang informative na tong motherboard manual. So actually nabasa ko na siya from internet. So tago ko na ulit. So first, para sa mga hindi nakakaalam, pag sinabing B660M or B660 motherboard, meron siyang B660 na chipset dito. You can think of it as a processor pa ng motherboard, Ito yung pinaka-controller niya. For the features, it looks like it has sufficient VRM cooling design. So iraran kasi namin tong PC na to for 24/7 playing Mir 4. Kaya particular ako sa cooling design ng VRM. I could save around 3,000 pesos with the DS3H ni Gigabyte, pero I decided to go with this for the VRM cooling design. It also has 2 PCIe lanes na by 16. Pero itong nasa baba, PCIe by 4 lang yung bandwidth niya. So, pwede ka magsaksak dito ng by 16 na expansion, pero hindi siya full bandwidth. Another difference din itong nasa taas versus dito nasa baba, bukod sa by 16 to talaga. Itong nasa baba, mas mabagal siya kasi ang kausap nito ay itong B660 na chipset bago siya pumunta sa processor. Pero itong nasa taas na by 16 lane, diretso niya kausap tong processor. So, meron din siyang dalawang M.2, Ito may heatsink, ito wala. Itong nasa baba, ang kausap din niya is itong chipset bago pumunta sa CPU. So, kung meron akong gustong M.2 drive na critical para sa akin yung speed, dapat dito ko siya ilagay sa taas. Kasi itong nasa taas, kausap niya directly yung nasa CPU. So, ganun ba sa lahat ng motherboard? Basically, hindi. Yung ibang motherboard, minsan nandito yung kausap ng CPU, nasa baba. So, you have to check the manual. So, kaya importante sa akin yung manual ng motherboard para alam ko kung saan ko nilalagay yung mga components. So, I believe it has 6 fan headers. So, isa dito. Dalawa dito actually. Taas natin. So, dalawa dito. Then, meron din dito. Pangatlo. And then, ito pa, pang-4 sa tabi ng RAM. Ito, pang-5 sa baba. Tapos, meron pang isa sa baba. Ito, pang-6. So, medyo marami, Pero, ito sabi nila pang-pump. May iba fan. So, maganda yung position kasi nasa gilid, Wala sa gitna. So, may BIOS flash pack din siya. Nandito. Pero ayoko na nandito siya. Gusto ko usually yung mga nasa labas. Katulad nung sa Asus, Nasa labas yung BIOS flash pack nila. Para sa mga hindi nakakaalam, this is to do a BIOS update without powering it on. So, ang main purpose, for example, ay lumabas na kunyari yung 13th gen, tapos compatible pa rin sa B660 motherboard, pero kailangan mo ng BIOS update. So, you can do the BIOS update kahit na wala kang processor na nakalagay. May steps si Gigabyte for this.
Tapos may switch din siya dito for power. So kung wala kang CPU case, wala kang switch talaga, pwedeng ito yung pindutin mo to power it on. So hindi mo na kailangang i-short yung power switch dito. For I/O, merong 4 na USB sa taas. Then these are the Wi-Fi antennas. Then 1 display port and 1 HDMI. Then merong another USB port, pero kulay pula siya. So if magbabios flashback ka, dito may ilalagay yung BIOS mo. Then may USB Type-C, USB 3.2 na ports, so 4, then 2.5 gigabit LAN, then audio outputs, 3. So hindi 6. Anyway, meron din siya for USB-C. I believe ito yon, yung for USB-C. Then ito for USB Gen 3. So ito heat spreader for M.2, no. So tingnan natin kung totoong heat spreader siya. So ito yung M.2 heat spreader, and then sa ilalim meron siyang thermal pads. So you have to peel this bago mo i-install on top of your M.2 drive. Sa likod, nausa na sa ibang motherboards yung may backplate, pero ito wala. Pero at least pre-installed na yung I/O shield niya. So I guess that's it for now. May upcoming build video ako about this. Thanks for watching. Do like or dislike, comment, and subscribe for more unboxing and benchmarks. Bye!